Hello mga tol, welcome na naman dito sa ating channel, Simple Life with Ron, kung saan ako tuturo sa inyo ng simpleng bagay na makakatulong sa inyong pagbuhay. So ngayon mga tol, ang pag-usapan natin ay kung paano mag-rent ng card sa Splinterlands. So, susubukan natin mag-rent ng card. Kung ano bang pagkakaiba sa kung di ka mag-rent sa kung may na-rent ng card. So, yan mga tol, ang pag-usapan natin ngayon. Kung interesado kang malaman na tol, panoorin mo itong video hanggang sa dulo. Kung hindi ka pa rin nakapag-subscribe, subscribe ka na sa ating channel. Pinutin ang notification bell para notify ka sa mga susunod nating video. So ngayon mo tol, kung may Splinterlands ka na, pindutin mo lang or punta lang tayo sa Splinterlands. Ay kung wala pa, may link tayo sa baba. Pwede kang makapag-register again. Yan mo to. So, ito mo to sa pag-browse ko kanina. Ito yung napili ko mo to. Ay, isa siyang range monster card. So, level 3 yung monster. May speed na 4 at may 5 na. Life na ito, level 3 siya. So, paano natin makikita yan dito? So, balik mo tayo dito sa market. Yan. Dito tayo sa market mga tol. So, kasalukuyan mga tol, titignan muna natin kung ano yung stats natin bago tayo mag-rent mga tol para makita natin yung bago-bagong kaibahan. So, tignan muna natin dito. Dito sa league natin mga tol, ay nasa bronze 3 pa lang tayo at meron tayong rating na 250 at power natin ay 50 lang. So, yung power mga tol ay nakadepende yan sa paano malakas yung cards na meron. So, yan mga tol. Titignan natin dito sa league. Dito tayo. Ito yung current league natin. So, pindutin natin yan. Bronze 3. Ito. 100 to 300. So, sana akit na lang tayo ng bronze 2. Pagka makapag-rent tayo mga tol. So, ayan mga tol. So, yan ang ating kasalukuyang rating. So, dito rin mga tol, capture rate natin ngayon ay 99%. So, okay. So, pag ganyan mga tol, yan yung stat natin. So, titignan natin mamaya kung may papabago ba. So, punta tayo sa market. Yan. Okay, dito, pagdating dito sa market mga tol, lalaroin nyo lang ito dito sa edition. Ito yung alpha, beta, promo, rewards, untamed, at ito yung dice. So, pipiliin ko dito mo ito, itong promo at saka reward. Ayan. Then, dito sa foil, regular lang tayo. And dito sa rarity, epic,
or epic yung pipiliin natin. Then dito sa element, gusto kong mag-rent ng fire. So, ito. Wala dito yung hinahanap ko kanina. So, palitan lang natin. Promo at anting expired. Ito pala mga tol, promo at anting yung ginamit ko dito. So, ito yung cards na pinili ko kanina. So, pindutin lang natin yan. Dito mga tol, ito yung options mo dito. Itong cards for sale. Dito yung nagbibenta ngayon mga tol. Ito yung presyo niya. Dito naman, para makapag rent ka. So, for rent mga tol. Pindutin lang natin yan. So, sa kasalukuyan mga tol, meron tayong 281 dark energy crystals. So, dito, magre-rent tayo mga tol. So, pipiliin lang natin itong affordable lang. So, ito yung presyo din niya. BIKI per day. Yung rental niya. Ito yung level. Tol. So, yan. So, pinili ko kanina mga tol ay yung level 3 lang. Actually, pwede naman tayo pipili ng level 6 mga tol. Ito. Yung level 6 nito. 24.24 siya. DC. So, i-renta lang natin siya ng 1 day mga tol. So, titignan lang natin kung anong kaibahan mangyayari sa account natin. So, ayan. I-check lang itong box na ito dito mga tol. Check nyo lang yan. Then, pagkatapos dito. DC naman to. DC. Yan. Then, click lang natin itong rent. So, rent. So, enter the number of days for which you would like to rent the cards. So, ano lang mga tol. 1 day lang natin i-rent yan. So, yan, 1 day. So, click lang natin to. The total amount is required upfront and it will be held distributed for every 24 hours. So, yan. So, ito lang mga tol. Si Pyromaniac. So, i-renta natin. Pwede lang natin itong rent. I show you want to rent select cards for 1 day. Okay. Okay lang natin yun. Ayan, nagpo-process na siya mga tol. So, ayan. So, power pala niya mga tol ay 9,000. Ito, 9,660. So, ayan. Titignan natin yan mga tol ko. Titignan natin sa cards natin kung napunta na ba doon yung event natin. Okay, ito yung cards natin mga tol. Dito tayo sa owned mga tol. Ito yung owned natin. Ito yung mga cards natin, personal cards natin mga tol. Kukuha natin yan sa request. Paglalaro ng quest, daily quest mga tol. At sa chest din, sa season chest. So yan, dito tayo sa rented to me. Ayan, ito mga tol. So ito na yung card na na-rent natin. So, tignan natin ngayon kung ano bang kaibahan. Ayan mga tol. So, nag-level up yung power natin. Nagiging 9,710 mga tol. So, hello mga tol. Yun na nga yung proseso sa pagre-renta ng card mga tol. So, ulitin natin. Punta tayo dito sa promo mga tol at yung untamed. At pipili ka lang dito. Regular lang yung foil. Rarity. Pipili dito ng common, rare, epic,
legendary at yung elements mo dito mga tol, pwede mo kang pipili kung saan element ka ba ginagamit. So yan mga tol, dito din sa roles ay yung monster ba or summoner. Yan mga tol. So yun na nga mga tol, ang guide ko sa inyo kung paano magrenta ng cards dito kay Splinterlands. At sana nakatulong itong video nito sa mga beginners, especially mga tol, sa mga beginners, kasi alam ko naman yung nararamdaman ninyo dahil ako naman din beginner lang din dito. So sana nakatulong to mga tol, at huwag ninyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel para makatulong sa paglago ng ating channel mga tol, na maabot natin 1,000 subscribers. So hanggang dito lang tayo mga tol. Maraming salamat sa panonood. Bye bye and God bless.